good day sa ating lahat. Welcome muli sa aming channel, ang BE Tutorials. Nandito ako para i-share sa inyo ang LDM 2 or ang Learning Delivery Modes 2 for teachers. Magpo-focus tayo ngayon ay sa Module 2 o yung tungkol sa most essential learning competencies. So, watch and learn. Dahil isa-share ko din dito sa inyo ang mga activities at ilan sa mga possible answers natin sa mga activities. Okay, so umpisahan na natin. So muli, ang LDM 2 for Teachers Module 2 ay para sa most essential learning competencies. So muli, mag-subscribe tayo sa aming channel, ang BE Tutorials, para lagi kayong updated sa aming mga videos. So first, bibigay ko ang overview ng Module 2 para sa ating LDM 2. So the objectives are as follows: explain the background and development of MELCs, unpack the MELCs, so dito mag-unpacking of MELCs tayo, combine related competencies into learning objectives. And dito sa Module 2, mayroong dalawang lesson. Lesson 1 para sa background, rationale, and development of MELCs. Para naman sa Lesson 2, nandun na yung unpacking and combining of MELCs into learning objectives. Okay? So, dito sa ating video, i-congest natin ang buong Module 2 para madali nating ma-imbibe ang kabuuan nito. So, sa ating Lesson 1, meron tayong 4 na magiging activities. So, Activity 1, reflecting on learning continuity and congested curriculum. Activity 2, familiarizing the design and development of MELC. Activity 4, comparing K-12 competencies and MELCs, and that's activity 3. And activity 4, discussing answers to activities 1 to 3 through a lock session. So again, nakalagay dito na lock session may be optional. So for lesson 2, unpacking and combining of MELCs into learning objectives, meron tayong 3 activities, pero dito ay parang 2 activities lang kasi yung third activity ay yun yung pagsasubmit ng ating output sa ating lock leader. So for activity 1, we identify the considerations in unpacking and combining the MELCs. Ano ba yung dapat i-consider bago mag-unpack at bago mag-combine ng MELCs. And number 2 is, or activity 2, doon na tayo mismo mag-unpack ng MELCs para magkaroon tayo ng learning objectives. And then activity 3, submission. So, let's be reminded ng ating module 2 ang ating first input sa ating LDM portfolio. Okay? So, kailangan magawa natin ito ng maayos. So, for the lesson 1, so, the title is The Background, Rationale, and Development of MELCs. Ito ang kanyang mga objective. So, kailangan ma-identify natin yung background, basic process, kung paano ba na-identify at nabuo yung ating mga gagamiting MELCs. And make sense of the function of MELCs. Para saan ba yung MELCs sa educational response to the global health crisis o itong pandemic. And then, we should be able to appreciate or give appreciation sa mga MELC, hindi bilang bago na namang gawain o bagong ipatutupad, kundi ito ay bilang suporta sa teachers at tulong na din sa ating mga teachers at ganoon din sa mga learners. Kasi alam naman natin mas umunti ang mga learning competencies dahil dito sa most essential learning competencies. Okay, so the resources needed para sa ating lesson 1 ay ang ating MELCs. Siyempre, ang ating original K-12 curriculum guide. So again, yung MELC and then yung original K-12 curriculum guide, kasi yung mamaya i-compare natin yung curriculum guide dun sa MELC, and of course your study notebook. Most of the activities will be written in your study notebook aside from the output ng ating module. Okay, so dito ibibigay ko na agad sa inyo yung mga activities para in advance nalalaman na ninyo kung ano ba yung mga dapat gawin. So backward design ang ating uunahin. Mag-umpisa tayo ay sa output.
or dun sa mga required submissions natin. So for activity 1, we have 2 questions. Ito yung mga reflective questions na ilalagay natin sa study notebooks. So number 1, tatanungin kayo dito, bilang teacher, anong fundamental concern para sa inyong fundamental concern para sa standards or sa curriculum standard na kailangan ma-address ng learning continuity. So magbibigay kayo dito ng example at syempre tatanungin kayo dito, masosolve ba yung concern nyo ng mag-isa bilang teacher lang o kailangan may tulong ng iba? So explain nyo why or why not. And then the second question, so sinasabi dito na kahit pa or prior to COVID, mayroon ng congested curriculum na nakikita na isang problema kung bakit nahihinder ang learning process. So tatanungin kayo dito, agree ba kayo na talagang nakakahadlang ang congested curriculum sa learning process natin? And then you will explain why or why not. For activity 2, ito na tungkol sa development and design of MELCs. So ang itatanong sa inyo dito ay ano ba ang general purpose or specific purpose ng panggagawa ng MELC? Number 2, paano ba nakatulong ang curriculum review or identification, or paano nakatulong ang curriculum review upang ma-identify ang mga essential learning competencies? And then number 3, anong pinagkaiba ng essential learning competencies at ang desirable learning competencies? And then number 4, so how are the most essential learning competencies identified? Paano sila natukoy at ano yung mga decision na ginagawa in order to trim down? So meron tayong pag-uusapan mamaya na ano ba yung mga decisions or process para masabing essential yung competencies. Paano ba sila napaunti from the original learning curriculum or yung ating curriculum guide. And then number 5, what is the importance of MELCs in ensuring the delivery of quality education? And then for your third activity sa lesson 1, so i-accomplish ninyo ang table na ito. Dito sa first part na ito, ilalagay ninyo ang decisions na nangyari, yung ba ay merge, retain, or drop. And then dito sa second column, ilalagay ninyo yung mga original learning competencies mula sa original CG natin. And then for the last part, i-compare ninyo yung bang nakalagay dito na learning competency ayun pa rin yung MELC or ano na ang naging MELC para dito. Halimbawa, kung may nakalagay kayo ditong isang competency, so yan ba na merge or cluster? Kung merge or cluster, ano nang naging MELC? Kung yan ay retain, so as is, diba? And then kung yan drop, NA na kasi nga tinanggal na siya, so wala na kang ilalagay na MELC para doon. And then number 4, ito na yung sharing ng ating answers from activities 1 to 3 through a lab. Okay? So, ito yung 4 na activities ng lesson 1. And then, ito yung kailangan nating mga malaman. Itong susunod na i-discuss ko, yung mga dapat nating malaman para masagot natin activities 1 to 3. Okay, so bakit ba ginawa ang MELC? So iyon ay in response to the Sustainable Development Goals ng United Nations na magkaroon ng or develop resilient educational systems. So pang buong daigdig ang response ng ating DepEd sa panggagawa ng MELC. Ito din ay aligned sa DepEd sulong edukalidad. Kung tatandaan natin, mayroong 4 thrust ang sulong edukalidad at itong MELC ay dun sa K or curriculum review ng K-12. And then sinuportahan nga ito ng DepEd Order number 12 tungkol sa paggamit ng MELCs. So, sino ba yung mga nanguna dito sa panggagawa ng MELC? So, ito ay through the Bureau of Curriculum Development, Curriculum Standards Development Division in collaboration with Assessment Curriculum and Technology Research Center. So, paano isinagawa ang review? So, sa pagre-review ng ating mga learning competencies from the original curriculum guide,
So ginawa ang mapping of essential and desirable learning competencies. And then through the review, in-identify din yung mga prerequisite knowledge and skills na kailangan ng estudyante para dun sa essential learning competencies. And lastly, tiningnan sa review ang connections between the prerequisite skills and other learning competencies for each subject areas. And then after ng review, na-identify ang essential learning competencies at ang desirable. Paano ba masasabing essential ang isang learning competency? So ito ay kapag indispensable or yung hindi natin matatanggal, hindi natin pwedeng alisin dahil siya ay necessary sa pagbibuild ng skills ng ating mga learners. Pag naman sinabing desirable, ito ay defined as it may enhance education but may not be necessary. Yun. Sa ating mga teachers, essential yung pagkakaroon ng laptop or ng mga gadget natin. Pero desirable na yung iba't iba pang mga equipment na ating kinakailangan. Halimbawa ay yung bongga na mic, tulad ng mic na kailangan namin ngayon sa aming vlogs. And mga lighting equipment. So, ayan. So, ano ba ang characteristics ng isang essential learning competency? First, dapat ito ay aligned sa national, local standards or framework. And it connects the content to higher concepts across content areas. It is applicable to real-life situation. It would be important for students to acquire the competency after they left a particular grade level. Halimbawa, sa grade 1, dapat ganito nang nagagawa nila. So, yun yung essential learning competency. Grade 2, ganito na dapat ang kayang gawin nila. And number 5, it would not be expected that most students would learn this through their parents, communities, if not taught at school. Ibig sabihin, ng mga learning competencies talagang nangangailangan ng professional guidance. Ayan. So, ito na yung mga process na ginawa para ma-identify or ma-produce ang MELCs. So, una, nagkaroon ng curriculum review. And then from those learning competencies, in-identify kung ang competency ba i-retain. So, kapag retain, it satisfies the endurance criterion or yung pagiging indispensable. Ang mga learning competency upon review ay pwedeng na-merge or na-clustered kung sila ay halos magkatulad lang ng objective or learning intention. For example, 2 or more MELCs nakita na isa lang naman ang kanyang intention, na-merge na yon. So, umuunti ang ating mga learning competencies. And then, ang isang learning competency ay na-remove or drop kung ito specific, inappropriate for the quarter or for the level. Halimbawa, na ang learning competency nakita ay hindi pang grade 1 kundi pang grade 3. So, pwedeng yan ay remove or drop. O kaya ang competency nakita ay hindi pang first quarter kundi pang third quarter. So, pwedeng yan ay remove or drop. And lastly, ang learning competency ay pwedeng na rephrase lalo na kung ang pagkakasulat ay hindi clear and concise. So again, ito yung ating mga process or decision process kung paano lumabas yung MELC. So na-retain, na-merge or clustered, na-remove or drop, and na-rephrase. So ilan sa example ng ating selection of MELCs itong nangyari sa Araling Panlipunan. So merong mga na-merge, yung tatlong competency naging isa na lang, and then may reason. So na-drop. So anong dahilan? Bakit? Dahil masyadong specific. May na-retain, so as is sila, ganun pa rin. Okay, so bago tayo mag-usap ng ating mga mag-share ng ating mga sagot para sa activities 1 to 4, balikan muna natin. So, ang MELCs ay in response para dito sa Sustainable Development Goals at sa pivot ng DepEd sa quality education through the curriculum review or the K-12 curriculum review. Mga nanguna ay ang BCD, kasali ang AC or kasama ang ACTRC.
paano na isagawa ang review? Nag-mapping sila ng essential and desirable competencies, na-identify ang prerequisite knowledge, and tinignan yung mga interconnections ng mga prerequisite knowledge at learning competencies. And then, upon the review, na-identify ang essential and desirable learning competencies. Again, ang essential ay indispensable, ang desirable ay may enhance education but may not be necessary. And ang decision process, retain, merge, or clustered, remove, or drop, rephrase. Okay, so try nating sagutan yung activity 1. So, as a teacher, ano yung fundamental concern mo sa curriculum standard to address ensure learning continuity? Ako, sa akin yung availability of materials. Ano pa ba? Yung skills, syempre, sa delivery or sa delivery modes ng teachers. So, tatanungin kayo dito, kaya ba yung ma-solve ng teachers alone? So, decide din nyo kung yung learning materials ba kayang ma-solve ng teachers alone, why or why not. So sa akin palagay mahirap kasi budget na lang, kawawa naman si teacher. And then even prior to COVID, problem na ang congested curriculum. So do you agree with this observation? Yes, ako ang sagot ko. And then why or why not? Syempre I agree kasi kapag masyadong madami ang learning competencies, ang tendency is i-cover yung quantity. Kailangan ma-cover kasi yung mga lahat ng learning competency within that quarter, kaya bilisan tayo. So kung kakaunti na lang ang learning competency, mas maganda kasi mas maikli or mas makakapag-focus ang pagtuturo, lalalim, magkakaroon ng deeper acquisition of knowledge, skills, and attitude ang mga bata. At syempre hindi din stressed si teacher. So yun yung mga possible answers natin sa activity 1. So for activity 2, what are the general specific purpose of MELC? So para saan ba ginawa yung MELC? So para dun sa Sustainable Development Goals at sa pivot para sa ating sulong edukalidad. So how does curriculum review aid in identification of essential learning competencies? So na-discuss natin yan kanina. So, ang curriculum review ay nakatulong sa pag-identify ng MELC dahil nakita ang connections ng mga prerequisite skills, na-identify ang essential at ang desirable learning competencies. So, what's the difference between essential learning competency and desirable learning competencies? So muli, kapag ka-essential, so it is indispensable. Kapag desirable competencies, it may enhance education, but it may not be necessary. And number 4, how are the most essential learning competencies identified? So it underwent process. So ano yung mga decision? So diba 4 yun. So una, retain. Ikalawa ay merge or combine. Ikatlo ay drop or remove. And ikapat ay na-rephrase. So, paliwanag na lang natin kung kailan. So, na-present naman natin kanina. So, what's the importance of MELC ensuring delivery of quality instruction? So, there will be more focus and there will be deeper acquisition of knowledge, attitude, and skills. Okay, so number 3. So, paano natin i-accomplish yung number 3? So, tulad nga na nabanggit ko kanina, sulat muna natin dito yung competencies from the original curriculum guide, and then ibangga natin siya sa most essential learning competencies kung magkatulad sila. And then doon natin makikita kung yun ba ay merge, retained, or drop. Okay? And then number 4 is sharing. Ayan. So, tapos na tayo sa ating lesson 1 and punta na tayo sa ating lesson number 2.